better way to showcase a town's rich harvest than here at the Agri-Trade Fair. It is where the true spirit of this charming town comes to life through its local produce. Isa din itong paglalakbay tungo sa puso ng komunidad. Labing-tatlong barangay ang bumubuo sa bayan ng Infanta, mula sa kabundukan ng Barangay Pita hanggang sa baybayin ng Barangay Cato. Each offers a unique gift from the richness of their land, water, and heritage. Ang bawat produktong makikita dito ay may kwentong nakaugat sa kasaysayan ng bayan. From fruits, vegetables, to livestock, bawat stall dito ay pagpupugay sa sipag, tiyaga, at kultura ng mga Infantanians. So nakakatulong ito para ma-promote yung products ng farmers namin from every barangay. Siyempre, expected namin dito sa aming agri-trade, possible na magkaroon ng market length sa mga prospective buyers of our products. Taraon Festival is not only agri products, so marami yung mga pinifeature at isa lang sa part ng aming Taraon Festival is itong Agri-Trade Fair. So kung merong ulit Agri-Trade Fair next year, parehas din na i-promote natin yung mga products of our farmers and fisher folk in our municipality. Yung tulong ng municipality, surplus kami sa production sa rice at sa fisheries. Yun ang contribution namin, yung products namin. Hindi niya lang sinusuplayan yung mga local demands at ito ay na-export in other municipalities at ibang provinces. At dito sa Infanta ay surplus ang agri-products, especially sa rice at sa fisheries. Taraon, ibig sabihin, ito yung pagkain na pangsuporta sa buhay. Kaya lahat ng agri-products, it's either in raw or in processed form, ito yung nagsisilbing taraon ng lahat ng mamamayan, hindi lamang sa Infanta. At yun ang pangunahing pangangailangan ng bawat mamamayan. This fair isn't just about trade. Ito'y pagbabahagi ng pagkakakilanlan, pagtaguyod ng kabuhayan, at pagkakaugnay ng nakaraan at hinaharap sa pamamagitan ng lasa at likha. Mula sa masaganang ani na nagbibigay buhay sa bayan ng Infanta, sa ating pagbabalik, humanda ng humiyaw, pumalakpak at sumabay sa hataw ng bawat mananayaw sa musikang aalingaw-ngaw sa kanilang kalsada. Dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Hi, Ma! Pwede pong makatikim?